Pilipinas, utang pa more, tax pa more. Ngayon, Dad, medyo nagiging controversial ang discussion sa House budget. Kasi ang recently approved budget sa Congress natin dito sa Pilipinas, 6.793 trillion pesos daw ang budget natin. Meanwhile, controversial to kasi ang revenue na na-generate ng Philippine government for 2024 was only 4.419 trillion. Meaning, may kulang na mahigit 2 trillion pesos between nakokolekta ng Pilipinas at ginagastos o gagastosin ng Pilipinas for 2026. And marami rin nagsasabi na very controversial ang budget, especially ngayon dahil sa mga flood control corruption projects at saka yung mga unprogrammed funds worth 250 billion pesos na marami mga congressman katulad ni Chel Diokno nag-vote no against sa budget kasi nakikita nila na ang budget na to baka maabuso daw to at open to sa corruption kasi may mga unprogrammed funds at malalaki pa rin ang mga budget ng mga ibang department katulad ng DPWH. Yun, Dad, ano ba sasabi mo dito? Anong gagawin ng Pilipinas kung ang kinikita ng Pilipinas ay 4.419 trillion pesos pero ang gagastusin ng Pilipinas for 2026 ay 6.793 trillion pesos. Yung nga sinasabi natin, no, kung utang pa more, di siyempre ang mangyayari niyan, tax pa more, no? So lalong pahihirapan yung ating mga kababayan, no? Dahil tataas ang mga presyo ng bilihin pag pinapatawan ng kung ano-ano mang buwis, no? So ito'y ihambing natin sa isang pamilya. Halimbawa, ang isang pamilya kumikita ng 20,000 sa isang buwan, ano? Pagkatapos ang ginagastos niya mahigit sa 20,000 sa isang buwan, di siyempre mangungutang yan, no? Magpapatong-patong yung utang kung kada buwan mas malaki yung ginagastos niya kaysa kinikita niya. Pagdating ng isang panahon, kalaunan niyan, mapapariwara ang pamilyang yan kasi nga mababaon sila hindi lamang sa utang pati sa interest, no? At pag hindi na sila pinautang kung kanino man sila nangungutang, lalo silang magkakaroon ng problema. Pwede silang makasuhan, pwede silang makulong kung estapa pa, ganun, no? So lalo mapapariwara yung kanilang buhay at kanilang kapupuntahan. So ganun din sa ating bayan, no? Kung ang sinasabing mo nga na ang gagastusin natin ay 6.8 trillion humigit kumulang at ang kinikita 4.4 trillion lamang, may humigit kumulang na 2 trillion na kulang na popondohan natin at saan kukunin yan? Lalo silang mangungutang at pag umutang yung 2 trillion na difference na yun na uutangin nila, ang interest na binabayaran nun sa isang taon may humigit kumulang 100 billion pesos na. So ipapatong mo pa yun sa dati nating utang na mga 17 trillion na, di lalong lumolobo yung interest na babayaran natin, no? Ang masakit pa nito kasi hindi pa nagagamit yung budget ng tama. So anong dapat natin gawin? Kasi kung ipapataw mo yung ganyang klaseng mga taxes, mga buwis sa ating mga kababayan, tataas yung mga presyo ng bilihin. Kahit na sabihin natin na inuuto natin yung mga kababayan natin by telling them na itataas yung mga minimum wage, pero yung pagtaas ng minimum wage, kakainin lang. Kulang pa yun para pondohan yung pagtaas ng presyo. Bakit tumaas ang presyo? Kasi nga nadagdagan ang mga buwis, no? Tandaan natin, ang mga buwis na pinapataw kasi, lalo na may 12% VAT yan, no? So lahat tayo nagbabayad niya, no? Pati gasolina, merong excise tax pa yan, bukod sa kung ano ng mga tax, pati bigas na inaangkat natin, may taripa yan na binabayaran, no? So may taripa na, may buwis pa. So tagtataasan yung mga presyo ng bilihin, kahit na itaas mo yung sweldo, wala pa rin mangyayari. At kung patuloy ka mangungutang, bumabagsak din ang presyo ng piso, tumataas ang halaga ng dolyar, at humigit kumulang 80% ng ating ginagamit sa Pilipinas inaangkat natin. So tataas din ang mga presyo ng bilihin natin. So ang dapat na solusyon natin dito, hindi yung umutang pa o hindi yung lakihan pa yung gastos. Bawasan dapat yung gastos para magtugma lamang doon sa kinikita. O kahit na paano mababa sa kinikita, para sa ganun may yung savings. Yung savings pwedeng gamitin pambayad sa utang. Hindi yung kung saan-saan dinadala yung pera. Ang kamali kasi sa budget system natin, gagawa ng mga programa, mga iba-iba department sa ngayon ng gobyerno natin, sabihin ito yung gusto namin gastusin for the next year, no? So yung sasubmit nila, yun na lang ang babawasan o yun na lamang ang i-supervise o monitor ng Department of Budget. Mali itong sistema ito. Parang meron kang 10 anak. Sinabi mo 10 anak mo na, sige, anak, ano yung gusto nyong gastusin for the entire year? Yung isa gustong bumili ng bisikleta, bumili ng kotse, bumili ng computer. Mali yung ganong sistema. Ang sistema dapat, ang ating pamahalaan, ang ating mga namumuno, sila magdidikta. O itong sangay ng department, halimbawa, Department of Agriculture, ang pwede ko lang ilaan sa'yo, 250 billion pesos a year. Ikaw, Department of National Defense, 250 billion lang. Ikaw, Department of Education, 500 billion. Dapat yung ganon ang gagaling sa namumuno at namamahala para na sa ganon lahat sila alam nila kung hanggang magkano lang ang pwede nilang gastusin at doon nila lalagyan ng prioridad kung ano yung mga dapat paggastusan ng kanilang budget. Hindi yung sila yung hihingi pagkatapos ikaw pa yung magbabawas. Para namang spoiled brat ang tinatawag natin sa sistema ng ating pamahalaan na yan ang nagiging sanhin ng korupsyon. Kasi I can ask for anything, then I can also find a way to get
get something for myself. That is the problem that's happening in our country right now. At ang masakit niya na napapahirapan lahat ng mga mamamayan natin kasi nga nagtataasan ang presyo ng mga bilihin at kumukonti ang serbisyo na pwedeng ibigay sa ating mga kababayan dahil habang tumataas ang interest, mas lumiliit yung pwedeng paglaanan ng budget para sa lalong-lalo na sa edukasyon na kailangan ng ating sambayanan para naman nang sa ganun magkaroon ng magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. So ganyan mga kababayan, yun dapat ang solusyon para masolve ang budget at ang expenses ng Pilipinas. Una, kailangan kung ang kinikita lang ng Pilipinas ay for example 4.4 trillion, dapat ang budget ng Philippines na dapat gastusin sa 2026 either 4.4 trillion or less. Hindi dapat susobra sa kinikita ng Pilipinas. Kasi kung sumobra to, talagang mangungutang tayo o kailangan pa tayo mag-tax. Kung ihambing natin sa example ni Dad na isang pamilya yan na may kinikita ng 20,000 at yun ang dapat ang panggastos para sa pagkain nila, ang nangyayari dito, may isang member ng pamilya na kumukuha ng additional pera o umuutang para lang sa ka-enjoyment niya para bumili ng alak o para mag-enjoy ng bagong iPhone, pero hindi naman talaga kaya nila gastusin yung mga bagong gusto nilang mga luxury items na ito. So, ang kailangan natin, dapat i-balance ang budget properly. Max na ang dapat kinikita, pero dapat may savings pa rin ng Pilipinas. At ang problema rin natin, sa katulad nga sabi ni Dad, kung may corruption at nababawasan pa ang quality ng projects at napupunta lang ang pera nito sa bulsa ng mga ibang mga politiko, at syempre, talagang mas mapapahirapan pa ang buhay ng bawat Pilipino. At ang kailangan talaga natin, idagdag ang serbisyo at elevate ang education ng Pilipinas para gumanda ang buhay ng lahat ng Pilipino at para mabawasan na rin ang mga corrupt dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga kababayan, dapat gumising na kayong lahat. Tama na ang pagsasamantala na nangyayari sa ating lipunan. At kaya nangyayari ito dahil kung kulang sa edukasyon ng ating mga kababayan, kaya sila ay madaling mauto at kung sino-sino ang inahalal dahil nakatanggap sila ng kaunting pabuya. Pero yung pabuyang yung kung titingnan mo, kakaunti yun. Kung kumbaga sa mas dadagdagan mo sa ibabayad mong buwis. Kasi kahit na anong gastusin mo, may buwis yan. Kaya yung binigay sa iyo, kakainin lang yan. At hindi lang yon ang masakit nun. Lalo pang mapapahirapan, masasadlak sa kahirapan ng iyong mga mahal sa buhay, ang mga inaanak mo at ang mga susunod pang henerasyon na darating sa inyo. Kaya yan lamang po mga kababayan, panahon na para magising kayo, panahon na para pagtuunan yung edukasyon ninyo para malaman ninyo ang totoo na nangyayari sa ating bayan. Maraming po salamat. Ako si Michael Sai, yung Dad ng Bayan.